Amen. At ang malang Panginoon magbalik sa atin ng a million times. Mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, hallelujah. Patuloy tayo mga minamahal ko, hallelujah, sa pagtatapat. Mga minamahal ko, hallelujah. Upang tayo po'y managana ng higit at higit. At this point in time, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Amen. Kaya ready na po ba tayo? Tayo pong lahat ay tumayo, mga minamahal ko, bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon. Narito po ang ating pong beloved elder, ang pinagpaalang mga ngaral, ating beloved elder Joven Ferrer. Praise the Lord. Hallelujah. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo pala natin dumalangin, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan, ang pinakamamalapin ng Jesus. Maraming salamat po sa kalagasan at taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. At sapagkat ito'y binibigay po sa amin kami sama-sama sa aming pong pagpupuri sa iyong Panginoon sa buong araw ng Panginoon. Bago po lahat, sa pandalangin ng aming gilgal, ng mga evangelista, Walda Estrada, Almeida, ay po mga minamalaman, manggagawa. Humingi kami kapatawaran sa mga kami supos sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa aming Panginoon. Huwag mo naman tignan namin kung pagkasala ko tayo puso nagsisisi sa oras ito. At sa pag-aaral ng salita, lagi sa aming salita, patabang lingkod sa ganang wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan, with gamitin dalaw po papalang espiritual sa aming pumami ng kapatid sa dako ito, lalo ang aming pumami ng beloved viewers sa aming Facebook live streaming. Pagpalain mo po kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng mga gawa ng kaaway. We come to out in the mighty of Jesus, out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po maminal makaupo at ating itabi yung ating mga anak upang may ilagay natin sa ayos ang ating pong ginagawang pananambahan sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po lahat sa kapindutan ng ating pong beloved elder preacher, ako po bumati sa magandang hapon sa ating pong mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinangunan po natin pong ginagalang at minamahal evangelista, ating evangelist Walda Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And of course, ating pong beloved viewers, ang ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome at magantabay lamang po kayo hanggang sa matapos yung ating pong ating banal na gawain upang kayo po ay lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. At we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walda Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, pinangasiwaan po natin pong beloved preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang malanak, ating beloved Sister Vines, sa ating mga minamalang kapatiran, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kunin na po natin yung ating pong mga Biblia at ang ating pong mga ballpen at ang mga kwaderno, ating itala yung ating pong mga pag-aaralan sa hapong ito, mga minamahal. Dito sa ating unang talata, kindly, dito sa ikalawang Samuel, ang kabanatay 24, talatay 21 hanggang 24. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang Samuel, ang kabanata 24, talataya 21 hanggang 24, ito po sinasabi. At sinabi ni Arauna, bakit ang aking Panginoon na hari ay naparito sa kanyang lingkod? At sinabi ni David, upang bilhin ang giikan sa iyo na mapagtayuan ng isang dambana sa Panginoon, upang ang salot ay magtigil sa bayan. At sinabi ni Arauna kay David, kunin ng aking Panginoon na hari at ihandog kung ano ang inaakala niyang mabuti. Narito ang mga baka ng panghandog na susunugin at ang mga kagamitan sa gikan at ang mga pamatok ng mga baka ng pangkahoy. Ang lahat na ito, o hari, ibinibigay ni Arauna sa hari
At sinabi ni Arauna sa hari, tanggapin ka nawa ng Panginoon mong Diyos. At sinabi ng hari kay Arauna, huwag kundi katotohanang bibilhin ko sa iyo sa halaga. Hindi nga ako maghahandog ng mga handog na susunugin sa Panginoon kong Diyos, na hindi nagkakahalaga sa akin ng anuman. Amen. Sa gayoy, binili ni David ang giikan at ang mga paka ng 50 siklong pilak. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ating pong pamagatan, mga minamahal, the need for an extravagant worship. Sa totoo lang, mga minamahal, pag sinabi natin extravagant, it's a negative word. Amen. But sometimes, mga minamahal, just to express the importance of worship, we really have to give value so much for this word kasi napakahalaga po ang pagpupuri natin sa mahal na Panginoon. Lahat po ng gustong-gusto magpuri sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. At kapag nagpupuri tayo, mga minamahal, makikinig tayong mainam. Amen. Amen. At kapag sinabing nakapunto sa mahal na Panginoon, dapat hindi natin ipinagkakait yung ating pong pagpupuri sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pag sinabi nating extravagant, mga minamahal, it is lavish. Amen. Magastos. Amen. Ito po, mga minamahal, ay hindi cheap. Hindi pipitsugin na pagpupuri sa Diyos. Pag sinabi nating extravagant, it is being your best when you go to worship. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Marami po mga Kristiyano come to worship like just a normal event. Nothing special. Ginagawa nila ito, mga minamahal, araw ng pagpupuri, parang normal na lang na araw. Amen? Ang ilan, mga minamahal, sila po, mga minamahal, ay pumupunta dahil nasabing linggo, nasabing biyernes, nasabing miyerkules. But ang sabi diyan, when you worship, it is something special. Bakit? Ang pinupuri natin ay ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. As the verse saying, sabi diyan, sabi ni David, even Arauna is saying, kung anong kailangan mo, mahal na hari, kunin mo lahat, ibibigay ko yan sa iyo. Grabing Kristiyano si Arauna, mga minamahal. Amen? Pero sabi ni David, no, I will not offer anything that will cost me nothing. Amen? Amen? Sinasabi ng mga tao, kapag ikaw ay pupuri, ay ibibigay libre na yan. Pero ang sabi ng hari, mga minamahal, sabi niya, hindi ako dapat magbigay ng papuri sa Diyos nang it will not cost me. It will cost me nothing. Dapat something na bagay na importante sa akin, ito ibibigay ko sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tanong, mga minamahal, maaring madaling sabihin yan sa hari dahil mayaman siya. Paano naman kaming mahihirap? Paano ko gagawin bilang mahirap na Kristiyano yung salitang, I will not offer anything that will cost me nothing. Ni pamasahe ko nga wala eh. Pang-spaghetti nga wala eh. Amen. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pag sinabing you are going to offer anything that will cost you nothing, yan ay gagamitin mo para sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sabi nga ng ating beloved assistant pastor noon, sometimes sa mga minamahal, sabi natin, dapat nakabarong kayo. Okay yun, walang problema yun. Amen? Pero there are people na wala talagang kakayahan bumili ng magandang barong. Amen? Dahil mahirap nga ang buhay eh. Pero sabi ng mga, kung ang butas mong shorts, ang pinaka-the best na damit mo, wear it because you are offering it to the God, yung Diyos na may likha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya pag sinabing wear your best, ibig sabihin, mga minamahal, tingnan mo doon sa mga damit mo, anong pinaka-the best mo doon?
and exert effort na magkaroon ka ng magandang damit. Makamura naman ng barong, mga minamahal. Amen? Kamura ng yung okay natin, yung UK. Ilabahan mo lang ng talaga, ng todo. Amen? Amen? Pero ang sabi diyan, mga minamahal, if that is your best, paano yan? Hindi na maging best, okay naman. If that is your best, then wear it. Wala kang dapat ikahiya. Dahil ang tinitingnan ng Diyos ay hindi yung itsura, kundi ang tinitingnan yung puso mo na gusto mo magpuri, i-wear mo yung pinaka-the best sapagkat ang papurihin mo ay ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. When you say you offer extravagant worship, wear your best smile. Amen? Lahat nga na nagagalak na Kristiyano ngumiti sa mahal na Panginoon. Amen? Ngiti tayo mga minamahal. Sometimes sa dami na ng problemang nakikita natin mga minamahal, puro problema, hindi nakakalimutan natin yung pagpapala ng Diyos. Amen? Puro ka problema, ay, si Bombay nandiyan na naman na, ay, ang dami kong utang, ay, anak ko may karamdaman, ay, may problema, nasusunog yun. Ang dami-dami nating problema nakikita, pero hindi natin nakikita yung napakaraming pagpapala ng Diyos. Amen? But still, if you come to worship, maski ng dami mong problema, wear your best smile. Amen? Dahil ikaw ay pupuri sa Diyos at it is another chance for us to receive blessing. Another chance for us na tumanggap ng mga pagpapala sa bawat araw ng banal na gawain. Kaya dapat pagdating mo dito, ibig sabihin mga minamahal, it's another chance na talagang magagaanan ang iyong buhay. Amen? So, imposibleng hindi kang ngingiti kung talagang naparito ka upang iyong purihin ang alam mong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Wear your best, do your best talent. Kaya kung ikaw ay gitarista, drummer ka, o ikaw ay mga awit, do it the best way you can. Amen? Hindi po pwedeng, basta ka lang, basta importante makatugtog, hindi ganon. Amen? Sabi nila, give due honor to where honor is due. May mga Kristiyano, mga minamahal na nagpapaawit na nga. Gusto-gusto pa rin maging instrumentalist. Gusto-gusto pa rin maging cameraman. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, glory to God. Grabing pagpapagamit sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sometimes, mga minamahal, ikaw na nga pinili, pinagpala ang mahal na Panginoon, pero kinasasawaan pa natin yung ating katawagan. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, if you are talking to the best God, mga minamahal, kung pero wala nang ibang Diyos pero mayroong Diyos-Diyusan. Amen? Na sinasamba ng tao. If you're talking or worshiping the true God, wear your best. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Remember Zacchaeus. Zacchaeus, mga minamahal. Atin munang basahin, mga minamahal, dito sa aklat ng Lucas. Ang kabanata ay 19, talatay 8 hanggang 9. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Lucas, ang kabanata 19, ang talatay 8 hanggang 9. At si Zacchaeus ay nagtindig at sinabi sa Panginoon, narito, Panginoon, ang kalahati ng aking mga pag-aari ay binibigay ko sa mga dukha. At kung sakalit nakasingil akong may daya sa kanino mang tao, ay isinasauli ko ng makaapat. At sinabi sa kanya ni Jesus, dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas, sapagkat siya ay anak din naman ni Abraham. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Si Zacchaeus po, mga minamahal, physically may problema ng konti dahil hindi siya matangkat. Sabi ng Biblia, may kababaan siya. Although hindi naman siya talagang maliit masyado. Amen? Pero when compared to the crowd, hindi niya makikita ang mahal na Panginoon. Pero interesado siya na makita ang mahal na Panginoon. Hindi yung pagkakaiba dyan, mga minamahal. Mayroong mga tao, they all have the blessing to see God, but they do not experience yung thirst at a thirst of seeing God. Maraming mga tao, mga minamahal, ang pinagpala, they have all the means, may pera, may sasakyan, pero hindi pa rin sila lumalapit sa Diyos. Amen.
Pero sa Zacchaeus, mga minamahal, bagamat mayroon siya limitasyon sa kanyang pisikal na pangatawan, there's that a thirst feeling sa kanya na sino ba itong Jesus na ito? Sino ba itong napabalitaan kong Jesus na ito? Makasalanan si Zacchaeus. Amen? Ang tawag sa kanya is tax collector. That time, ang tax collector makasalanan, masaol. Amen? Amen? Sobra sila magkolekta ng mga taxes, mga minamahal. Pero ang that time, mga minamahal, siya mga minamahal, dahil sa pagdanay dyan, lapay noon, see the effort. Inakyat niya ang sycamore tree para lang makita ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ilan, maglakad nga lang, hindi natin magawa. Ang lapit-lapit ng bahay natin sa banal na gawain. Ang dami nating, na-flat yung tire ng aking sasakyan. Amen? Hindi natin magawang maglakad. Pero noon, that time, nung kauna-una natin, grabe. Even walang sasakyan, even nandiyan ang bagyo, dilap, yung baha. Tuloy-tuloy pa rin tayo, mga minamahal, walang makakapigil sa atin sa pagdalo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen? That is something effort. Effort para may parating natin ang ating pagpupuri sa mahal na Panginoon. Pero tandaan niyo mga minamahal, according to the Bible scholars, the climb made by Zacchaeus is the best climb ever. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Isang may opisyal at may masabing may kayamanan. Bakit mga minamahal magtitiis siya na kailangan pagtawanan siya ng maraming tao, mga minamahal, para lang umakyat sa sycamore just to see Jesus. Amen? Kaya naging best ang climb na yan, it is not because magaling siya umakyat, kundi despite yung talagang kanyang kalalagayan, napakahirap sa isang mayaman na tao na lumapit sa Diyos. Amen? Sa totoo lang, napakahirap. I'm not saying it is impossible. Pero sabi ng Biblia, kapag ang pinanananganan mo ay yung kayamanan mo, parati it is impossible for you. Amen? Mas maganda pang kamelo na dumaan sa butas ng karayom kaysa mayaman na tumanggap ng kaligtasan kapag ang kanyang pinanananganan ay kayamanan. But Zacchaeus, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Siya po'y katulad mo at katulad ko, mas makasalanan tao. But when God saw his heart, sinabi niya, Zacchaeus, bumaba ka. Sasama ako sa iyo, kakain ako sa pagkasama mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Habang kumakain sila mga minamahal, maraming tao ang umuusga sa mahal na Panginoon. Bakit siya nakikisama sa makasalanang tao? Kilala siya sa gayon na makasalanan. Pero bakit kasama siya sa apag? Dapat hindi. Hiwalay ang mga makasalanan. Hiwalay ang matuwid. Kapag ihiwalay natin ganun mga minamahal, walang makakasama. Amen? Amen? Oo, maniwala kayo sa akin. Walang matuwid. Sa totoo lang, mga minamahal, kung paghiwalay natin ang matuwid, may kasalanan, ay mas marami, baka kulangin tayo ng lamesa. Amen? Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, that time makikita natin na hindi kailanman hinusgahan ng mahal na Panginoon si Zacchaeus. Hindi niya sinabing, Zacchaeus, dami kong nakikita, nababalitaan, sobra kang maningil, sobra, bawasan mo na yan. Hindi ganon ang ginawa that time. Ang ipinakita ng mahal na Panginoon sa kanya ay ang pagmamahal ng Diyos. Ang ipinakita sa kanya, mga minamahal, hindi yung kanyang, ipinakita ng kanyang paghusga sa kanyang nagawang pagkasala, kundi ang pinakita niya ay kung paano tumanggap ng ang Diyos sa isang taong makasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yung pakiramdam na yan, mga minamahal, yan ang dahilan kung bakit lumabas yung extravagant worship ni Zacchaeus. Amen? Nung naramdaman niya na hindi siya inusgahan, nung naramdaman niya na hindi siya sinabing, makasalanan ka, impyerno ka. Hindi ako dapat pupunta sa iyo dahil makasalanan ka. Nung hindi siya hinusgahan, mga minamahal, yung damdamin na yon ang nagsabi sa kanya, na ang sabi niya, mahal na Panginoon, sinabi ng pasamin, narito Panginoon, ang kalahati ng aking mga pag-aari ay ibinibigay ko sa mga dukha. At kung sakaling nakasingil akong may daya sa kanino man tao, ay isasauli ko ng makaapat. At sinabi sa kanya ni Jesus, dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas, sapagkat siya naman, anak,
din ni Abraham. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Paano natin i-offer pa? Second, sabi diyan, when you offer extravagant worship with limited resources, offer your best way of worship. Amen. Pag sinabing best way, kaparaanan kung paano mo purihin ang mahal na Panginoon. Alam po ninyo mga minamahal, just remember the woman with alabaster box. Narinig natin yun mga minamahal. Ang babaeng ito, mga minamahal, ay bagamat siya po, mga minamahal, ay hindi imbitado sa bahay ni Simon. Dahil isang araw, si Simon ay talagang isang taong opisyal at that time, ang mahal na Panginoon ay talk of the town. Na kapag naimbitan niya ang mahal na Panginoon sa kanyang bahay, sikat siya. Amen? Parang tayo rin mga minamahal, kapag may namatay, pumunta ang presidente, talk of the town. Even gustong-gusto ng ilan na marami pumunta, sikat eh. O pumunta yung birthday mo, pumunta yung artistang sikat, ay, astig ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganon ang damdamin ni Simon. Kaya inimbitan niya ang mahal na Panginoon. Nung inimbitan niya ang mahal na Panginoon, mga minamahal, at that time, ating basahin muna dito sa aklat ng Lucas, ang kabanatay 7, talatay 36 hanggang 39. Kindly. Amen. Sa aklat ng Lucas, kabanatay 7, talatay 36 hanggang 39. At ipinamanhik sa kanya ng isa sa mga Fariseo na kumaing kasalo niya. At siya'y pumasok sa bahay ng Fariseo at naupo sa dulang. At narito, ang isang babaeng makasalanan ay nasa bayan. At nang maalaman niyang siya'y nasa dulang ng pagkain sa bahay ng Fariseo, ay nagdala siya ng isang sisidlang alabastro na puno ng ungguwento. At nakatayo sa likuran sa kanyang mga paanan na tumatangis, ay pinasimulan niyang dinilig ng mga luha ang kanyang mga paa. At ang mga ito'y kinukuskus ng buhok ng kanyang ulo at hinahagan ang kanyang mga paa at pinapahiran ng ungguwento. Nang makita nga ito ng Fariseo na sa kanya'y naganyaya, ay nagsalita sa kanyang sarili na sinasabi, ang taong ito, kung siya'y isang propeta, ay nakikilala niya kung sino at kung ano ang babaeng ito na sa kanya'y humihipo na siya'y makasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang batas ng that time, mga minamahal ng Old Testament, kapag, di ba, that's not yung hindi yung mga masamang bagay, sabi diyan, amen. Sapagkat ito po mga minamahal ay magkakaroon ng infection. Amen. Ibig sabihin mga minamahal, talagang yung mga bagay na talagang unwanted ay talagang iniiwasan. Kaya nga pati bangkay, hindi pwede, ginaganon. Pero ang mahal na Panginoon, tingnan niyo mga minamahal ha, ang mahal na Panginoon, hawak-hawak siya ng makasalanang babae. Pagdating niya mga minamahal, itong makasalanang babae, hindi siya po ay nag-just pop in doon sa dulang na yon para lang siya po magbigay ng ganong kagrabing pagpupuri sa mahal na Panginoon kung talagang wala sa kanyang puso ang nais niyang pasalamatan ng Diyos. According to Bible scholars, itong babaeng ito yung nakita niya doon sa Jacob's Well na mayroong 5 asawa, ang dami-daming asawa sa adultery, pero hindi siya inusgahan doon mga minamahal. Amen? Dahil sa pagpapasalamat niya mga minamahal, nung makita niya malapay yung pinunta niya, dala niya ang isang pabangong alabastro mga minamahal. Ito'y napakamahal. Amen? Kung titignan niyo mga minamahal, malaking pera ito na pwedeng gamitin. But pagdating sa pagpupuri sa mahal na Panginoon, hindi mo dapat nililimitan. Sabi nga ng mga ngaral, nagbabasa natin, magtipid ka na sa lahat, huwag sa pagpupuri sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Huwag mong tipirin ang pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. Even yung sigaw mo, even yung papuri mo, yung lakas mo sa pagpupuri, huwag mong titipirin. Dahil ang pinupuri mo ay yung Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? Sa araw nito mga minamahal, nagdala siya ng mabango. Ang ginawa niya, mula-ulo hanggang pa. At hindi lang yun, mga minamahal, siya'y tumatangis. Grabe, lumuluha siya.
dahil sa grabing pagsisisi at pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. At ang luha nito, mga minamahal, siyang pinanghugas at kinukuskus niya. Grabe mga minamahal, ang ginawang pagpupuri ng babaeng ito. Amen? Pero tingnan nyo yung sinabi ni Simon na nag-invite sa kanya na Pariseo. Sabi niya, kung alam lang niya, ito'y talagang alam niya lahat, malalaman niya na yung babaeng humihipo sa kanya ay isang babaeng makasalanan. Amen. Amen. Hindi lahat ng taong nagsasabing, I love you, Jesus, ay totoong umiibig sa Diyos. Amen? Tinan mo yun, pinaulakan na ng mahal na Panginoon sa kanyang bahay, sa kanyang imbitasyon. Amen? Grabe na ang special na ibinawa sa kanya, pero still, wala pa rin siyang paniniwala sa mahal na Panginoon. Amen? Nandun pa rin yung sinasabi niya, hindi dapat, yung kasalanan dapat di lamang. Pero tandaan niyo mga minamahal, kung babasahin niyo yung diretsyon niyan, mga minamahal, ang sinasabi niya kay Simon, Simon, mula nung kaninang dumating ako sa iyo, ni tubig hindi mo ko binigyan. Pero yung babaeng ito, sa kanyang luha, kinukuskus niya ang aking mula paa ng kanyang luha. Mula nung ako'y dumating sa iyo, ni pagkain hindi mo ko binigyan. Inoferan. Siya, grabe ang kanyang ginagawang pag. Tingnan niyo yung mga minamahal. Sometimes, tayo po mga minamahal, hinahanapan tayo ng mahal na Panginoon. 10 years na tayo, 20 years na tayo sa mahal na Panginoon. Amen? Ano ang masasabi mong nai-offer mo na sa mahal na Panginoon? Ano masasabi mong mahal na Panginoon, nagdala ko sa iyo. Ano masasabi mong worth it para sa mahal na Panginoon? Amen? Huwag mo ipagmalaki yung pagbibigay mo yung kasampung bagit handog. Huwag mo ipagmalaki yung pagiging mga awit. Huwag mo ipagmalaki yung kung ano ginagamit na katawagan meron ka. Kung ginagawa mo yan, just for compliance. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sapagkat ang kailangan ng Diyos, mga minamahal, ay ang pagpupuring hindi lamang pagdating sa labi, kundi ang pagpupuring nang gagaling sa ating po mga puso. Amen? Amen? Nung sinabi ang babae, pinatawad ka sa iyong kasalanan, hindi dahil sa alabaster ba? Hindi dahil sa kanya binigay. Hindi sa kanya luha. Hindi ganon. Dahil lang ang Diyos ay handang magpatawad parati sa lahat ng lumalapit sa kanya. Sabi ng talata, kung ikaw ay lalapit sa Diyos, ang Diyos kailanman hindi ka itataboy. Amen? Kung ikaw ay nagkamali, babalik ka sa mahal na Panginoon, huwag ka ng patawaran, kailanman hindi ka itataboy ng mahal na Panginoon. In fact, excited yan na hintayin ka na makabalik dahil ikaw ay parating hinahanap ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, Aklat ng Awit, 103, talatay 8 hanggang 11. Amen. Dito po sa mga awit, 103, talatang 8 hanggang 11. Ang Panginoon ay puspos ng kahabagan at mapagbiyaya, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahang loob. Hindi siya makikipagkaalit na palagi, ni kanya mang tataglayin ang kanyang galit magpakailanman. Siya'y hindi gumawa sa atin ng ayon sa ating mga kasalanan, ni gumantiman sa atin ng ayon sa ating mga kasamaan. Sapagkat kung paano ang mga langit ay mataas kaysa lupa, gayon kalaki ang kanyang kagandahang loob sa kanila na nakatakot sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, ang Panginoon ay puspos na kahabagan, mapagbiyaya, banayad sa pagagalit, sagana sa kagandahang loob. Alam po ninyo mga minamahal, mga Israelita, nung time na sila po ay humakbang mula sa boundary ng Ehipto, palabas, nung sila nilabas sa mahal na Panginoon, sila po mga minamahal ay nakatanggap ng grabing mga himala kung paano sila pag-ingatan ng Diyos mula sa mga bangis na hayop. Sa gabi, mayroon silang pillar of fire para sila'y makapagmalakbay, malayo ang mga masamang elemento doon sa ilang. Sa umaga, mayroon silang tinatawag na ulap na nakatapat sa kanya upang hindi sila mainitan. Kapag sila nagutom, mga minamahal, dumarating ang mga mana from heaven upang sila'y pagpalain ng pagkain, mga minamahal. Kapag sila'y nauuhaw, even bato, kayang lumabas, maglabas ng tubig para lang ibigay sa kanila ang pagpapala na kanilang kailangan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Pero kung basahin mo nung time na sila lumabas sa Egypto hanggang sa Mount Sinai, hindi mo sasabihin sila'y gumawa ng kalooban na malapay noon. Napakatigas ng ulo nila. Wala silang ginawa kundi mag-complain kay Moses. Wala silang magsabi kundi sisihin ang Diyos. Amen. Amen. Pero ang tanong, bakit despite doon sa mga katigasan ng ulo, tuloy-tuloy ang ginagawang pagpapala ng Diyos? Amen. And even the time, mga minamahal, nung sabihin ng mahal na Panginoon kay Moses, Moses, kausapin mo ang bato at ang bato'y magbibigay ng tubig. Dahil sa galit ni Moses, dahil matitigas ang ulo ng mga anak ng Diyos. Instead na kausapin ang ginawa niya, pinalo niya. Amen? Saan nagalit ang mahal na Panginoon? Kay Moses pa rin, hindi sa mga tao. Bakit? Ang sabi niya, ang pinakita mo ay hindi ang totoong pagka-Diyos na ating sinasabi. Hindi yon. Ang Diyos mga minamahal, bagaman nandun, ipinapakita niya ang kanyang pagmamahal sa bawat isa. Kaya ang sabi niya, sagana sa kagandang loob sa mga nakatatakot sa Kanya. Grabe! Amen? Banayad sa pagkagalit. Amen? Sa totoo lang, amen? Kung sa salitang ating ginagamit, kutos ba? Sa totoo lang. Pero ang Diyos hindi ganun eh. Hindi siya tao eh. Mapagmahal siyang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya marapat lang na kapag pupuri ka sa Kanya, huwag mong titipirin ang ating mahal na Panginoon. Huwag mong tutulugan ang mahal na Panginoon. Hindi mo dapat siya, na para bang nayayamot ka na at sometimes bored ka na pag ikaw ay pumupuri. Hindi ganon ang tamang extravagant worship na kailangan ng Diyos. Sapagkat siya Diyos na nagmamahal sa iyo at nagmamahal sa akin. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi diyan, bakit nagagawa ng Diyos na magbigay pagpapala? Nagbibigay siya ng pagpapala hindi dahil sa mababait ang mga anak ng Diyos. Dahil matitigas ang ulo nila. Nagbibigay siya ng pagpapala dahil ang Diyos natin ay Diyos na mapagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yun siya. Amen? Hindi mo pwedeng tanggalin sa Kanya dahil siya yun. Siya ay Diyos na mapagmahal. Amen? Sometimes kinukuha siya, ay, ano ba yan? Unfair. Hindi dapat ginagano na. Ikaw, tao ka eh. Ang Diyos, Diyos. Amen? Kaya hindi natin may paliwanag paano niya mahalin ang isang tulad mo at tulad ko na makasalanan. Hindi natin may paliwanag kung bakit despite all the sins that we have done, nung tayo lumapit sa mahal na Panginoon, humagbang tayo, tinanggap natin siya, tinanggap pa rin tayo ng mahal na Panginoon. Pinagaling ang ating mga karamdaman. Inayos yung ating buhay. Mapapaliw tayo, pinagaling tayo mahal na Panginoon. Ang ilan sa atin mga minamahal, salot sa lipunan, pero binago ng mahal na Panginoon. Amen? Paano nagagawa ng Diyos yan? Hindi natin may papaliwanag yan. Ang kanyang isip, rurok ng kanyang kaalaman, ay hindi may kukumpara sa isip ng tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga may kanta tayo mga minamahal, na ang ating isip parang yung langgam. Amen? Amen? Grabe. Ganun grabe mga minamahal ang kapangyarihan at yung isip na mahal na Panginoon at kung ano siya sa atin. Tapos pagpupurihin mo siya just for granted. Amen? Amen? Ang sabi dyan, extravagant worship means anything important to us could never replace or stop our worship for God. Lahat ng importante sa atin, kailanman ay hindi pwedeng makapigil sa ating pagpupuri sa Diyos. Amen? Anong mga importante mga minamahal? Sometimes kasi mayroon tayong mga second thoughts. Paggising natin ng umaga, dadalo ba ako ngayon o hindi? May business ngayon, malaki ang kikitain ko. Dadalo ba ako ngayon o hindi? May trabaho ko ngayon, ay unahin ko dapat yon. Dadalo ba tayo o hindi? Meron tayong mga second thoughts, mga minamahal. At yung mga iba, mga minamahal, do attend church for compliance. Ang ilan sa atin, mga minamahal, I'm not saying all of us. Bakit ko sinabing for compliance? Dahil sa nasabing sila'y Kristiyano, kaya kailangan dumalo sa linggo. Tandaan po niyo mga minamahal, ang araw ng linggo ay hindi pampatay ng oras ng mga Kristiyano. Ang araw ng linggo ay araw ng pagpapasalamat sa Diyos.
Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang araw ng linggo ay araw ng pagtanggap ng pagpapala mula sa Diyos. Amen. Dumating ka dito kanina, may karamdaman ka, babalik ka, pinagaling ka ng mahal na Panginoon. Dumating ka dito, lulugulo ka dahil sa grabing problema, pero babalik ka, nakangiti ka. Because that is the day of blessing coming from the Lord. Amen? Kaya dapat ang araw ng linggo, Miyerkules, Biyernes, bawat gawain, mga excited ang mga anak ng Diyos. Amen? Because yan ang araw na muli nating makakausap, mararamdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Some are sleepy. Ang ilan, inaantok. Lahat ng hindi inaantok ngayon, sumigaw ng praise the Lord. Kung inaantok ka ngayon, kapatid, that just means hindi ka excited papurihan ng Diyos. Sabihin mo man na ako'y may Kristyano, puti man ang damit mo sa araw na ito, pero inaantok ka. Don't tell me na ikaw ay excited ibigay ang extravagant worship sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya ka ngayon naantok because hindi ka na excited sa mga napapakinggan mong patotoo. Hindi ka na excited sa mga papuring awit na ginagawa natin. Hindi ka na excited dahil sa mga salita ng mahal na Panginoon. Nasaan ang extravagant worship na sinasabi? Amen? Huwag mong hanapin sa bubong. Yung tingin natin nasa bubong na ganyan, inaantok na tayo. Amen? Amen? Ang mahal na Panginoon, tandaan mo, despite hindi tayo kaibig-ibig, inibig pa rin tayo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So kung malalakas ang loob natin na gawin natin ang mga bagay na yan, hello, we are worshiping a powerful God. Amen? Gawin mo yan sa presidente ng Pilipinas o sino mang presidente. Hindi pwedeng ganyan-ganyan ka sa harapan ng presidente nagsasalita. Amen? Oh, totoo yun. Kumisan ka, barangay captain nga lang, takot na takot ka na Presidente ng bansa, kapag may dumarating, 1 hour before, dapat clear na. 1 day before, dapat clear na lahat. Walang lalabas-pasok, walang tatayo, walang ihi. That is taol. Tao lang yan. Ngayon, ang ating kausap walang iba kundi ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Palagpagan po natin ang malakas mga binabatiman na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Akala natin kasi baka minamahal ay talagang ang Diyos ay, naintindihan naman ako ng Diyos Amen? Pasalamat tayo kung parati tayo naintindihan ng mahal na Panginoon. Pero sometimes, kapag mahaba na parati natin ginagawa, ano sa palagay natin ang maiisip? Kung ang tao sumasama, sabi nga naman ating beloved Lord preacher, kung ang tao sometimes sumasama ang loob natin, lalo kaya ang mahal na Panginoon. Pero mas mahaba ang pisi na mahal na Panginoon kaysa tao. Amen? Pero huwag mo sagarin ang Diyos. Minsan, mga minamahal, nagalit ang mahal na Panginoon sa mga Israelita. Amen? Dito sa 2 Samuel, mga minamahal, 2 Samuel 24, talatay 1. Kindly. Tingnan niyo mga minamahal, huwag nating nasain na magalit ang Diyos sa atin. Take note, inuulit ko, huwag nating nasain na magalit ang Diyos sa atin. Sapagkat kapag nagalit ang Diyos sa atin, sino kakampi natin? Amen? Kindly. Dito po sa 2 Samuel, ang kabanatay 24, talatay 1, ito po sinasabi, at ang galit ng Panginoon ay nag-alab uli laban sa Israel at kanyang kinilo si David laban sa kanila na sinabi, ikaw ay yumaon, iyong bilangin ng Israel. At palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito yung sinasabi natin, ay nagkamali si David. Naggawa siya ng sinsos. Kaya siya nagkamali, di ba? Pero sa totoo lang, sinasabi ng Biblia, dahil sa galit ng mahal na Panginoon sa mga Israelita, kinilos niya si David para gumawa ng census. At para lang ipadama niya at magalit siya at padama niya magkaroon siya ng dahilan para parusahan ng mga Israelita. Grabe! Amen? At the other term for that, ating basahin 1 Chronicles chapter 21 verse 1. Tingnan niyo mga minamahala kung anong nangyari dyan mga minamahal. Kylie, atin mo ng palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dito po sa aklat ng unang kronika, ang kabanati 21, ang talatay 1,
At si Satan ay tumayo laban sa Israel, at kinilos si David na bilangin ang Israel. Amen. Pinayagan naman na Panginoon si Satanas pala para gawin niya yung bagay na dahilan upang magalit na mahal na Panginoon. See, even man of God, hindi pwedeng makahindi kapag kalooban na mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga mga minamahal, sometimes kapag tayo po mga minamahal ay nakagagawa ng bagay, matakot tayo sa Diyos. Amen? Sapagkat kapag nagalit ang mahal na Panginoon, tandaan nyo, napakamakapangyarihan ng Diyos na sinasamba natin. Buhay siyang Diyos. Hindi siya bato, hindi siya kahoy, na kaya-kaya natin batuk-batukan. Ang Diyos ay napakamakapangyarihan. Isang pitik lang, mawala ang hangin na libre, patay tayo lahat. Amen. Tinan nyo, umulan nung matigas ang ulo ng mga tao, nilipon naman ang Panginoon, ulan lang, tubig, ubos. Lahat ng tao. Gaano man sila karami. Amen? Ang Sodoma Gomora sa pamagitan ng apoy, bumaba galing langit. Dahil lang sa ginalit nila ang mahal na Panginoon. Huwag nating hintayin magalit ang mahal na Panginoon. Dahil kapag nagaya ang mahal na Panginoon, even yung sa totoo lang, mga minamahal, ang paggawa ng sistema para lang masabing mayroon siya dahil para parusahan may salita. Unfair. Di ba? Sometimes unfair tayo, masasabi natin, bakit siya gumagawa? Siya na naman pananagutos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kindly, Romans chapter 9, verse 14 up to 22. Amen. Amen. Sa aklat ng Roma, Kapitulo 9, versikulo 14 hanggang 22. Amen. Ano nga ang ating sasabihin? Mayroon baga kayang kalikuan sa Diyos? Huwag nawang mangyari, sapagkat sinasabi niya kay Moises, ako'y maaawa sa aking kinaawaan, at ako'y mahahabag sa aking kinahahabagan. That's right. Kaya nga hindi sa may ibig, ni hindi sa tumatakbo, kundi sa Diyos na naaawa. Sapagkat sinasabi ng kasulatan tungkol kay Faraon, dahil sa layong ito ay itinaas kita, upang aking maihayag sa pamamagitan mo ang aking kapangyarihan, at upang ang aking pangalay maitanyag sa buong lupa. Kaya nga sa kanyang ibig, siya'y naaawa, at sa kanyang ibig, siya'y nagpapatigas. Sasabihin mo nga sa akin, bakit humahanap pa siya ng kamalian? Sapagkat sino ang sumasalangsang sa kanyang kalooban? Amen. Ngunit, o tao, sino kang tumututol sa Diyos? That's right. Sasabihin baga ng bagay na ginawa doon sa gumawa sa Kanya, bakit mo ako ginawang ganito? O wala bagang kapangyarihan sa putik ang magkapalyok upang gawin sa isa lamang limpak ang isang sisidlan sa ikapupuri at ang isa'y ikasisira? Ano kung ang Diyos ay inibig na ihayag ang kanyang kagalitan at ipinakilala ang kanyang kapangyarihan, ay nagtiis ng malaking pagpapahinuhod sa mga sisidlan ng galit na nangahanda na sa pagkasira. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan. Yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Tingnan niyo mga minamahal, sa English muna mga minamahal, verse 14. What shall we say then? Is there unrighteousness with God? Diba? Sa totoo na, siya pa rin nagdahilan. Sino makahindi? Sasabihin, is there unrighteousness? God forbid. Sabi diyan. For he saith to Moses, I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. Maaawa ako sa gusto kong kawaan. Ang hindi ko kagustong kawan, hindi ko siya papansinin. Other way of saying. Amen? Amen. Nagtataka tayo. Bakit yung kapitbahay mo hindi lumalapit, ikaw lumapit sa malapay noon? Hindi mo pwedeng turuan ng Diyos kung sinong gusto niyang lumapit sa Kanya. Kaya ikaw, mapalad ka. Tayo, mapalad tayo. Pinalapit tayo. Kinaawan tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya kung minsan kapag nagsishare ka, ang galing-galing mo ng mga bersikulo. Pero bakit at the end of the day, pag nag-usap kayo, sasabihin ng kausap mo, sige, pag may panahon, saka lang ko sasama sa iyo. Sometimes masama loob natin, ang galing-galing kaya natin mag-bersikulo. Pero hindi dahil sa atin, kaya sila naliligtas. Amen? Tayo lang instrumento para ipaalam ang kaluban at imbitasyon ng mahal na Panginoon. Kung paano siya maglingkod, gawain yan ng mahal na Panginoon.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So then, it is not of him that willeth, nor of him that runneth, but of God that showeth mercy. Grabe. Diyos pala. Ang lahat, kung ano mang meron tayo ngayon. Kung ikaw ay pinagpala, because of God. Kung ikaw hindi pinagpala, it is because of God. Hindi ka pinili. Amen? Anong sabi diyan? For the scripture saith unto Pharaoh, even for the same purpose have I raised thee up. Grabe. Nakita nyo kung bakit ang haba-haba kailangan ipakita ang napakaraming salot doon sa Ehipto para lamang palayain ang mga anak ng Diyos? At parating sinasabi ni Paraon, ay, wag! Wag mo silang ilabas. Hindi niya palalayain. Umabot pa sa punto na yung lahat ng mga panganay kailangan mamatay. Amen? Amen? Oh, ganun yun mga minamahal. Pero sa totoo lang, ang sinasabi ng talata, mga minamahal, kaya nang ginagawa ni Paraon yun, dahil yun ang desisyon ng Diyos para sa kanya. Sabi niyan, for this same purpose I have raised thee up, that I might show my power in thee, and that my name might be declared throughout all the earth. Pinatigas ng Diyos ang puso ni Paraon para wag palayain ang kanyang mga anak. Sa totoo lang, kung talagang hindi ginano na mahal na Panginoon, baka sa unang nakikipag-usap pa lamang si Moses, talaga palayain na niya. Pero bakit ulit-ulit ayaw palabasin ni Paraon ang mga anak? Dahil yon ang disenyo ng mahal na Panginoon sa kanya. Yon ang kanyang katawagan. Amen? Sa totoo lang, unfair naman. Bakit ginano si Paraon? Tao rin naman yun. Amen? Anong sabi niya? Therefore had he mercy. Next. Thou wilt say unto me, why that he yet find fault? Ba't pa siya naghahanap ng kasalanan? Di ba? Yet, for who have resisted his will? Sino may gusto sa kanya? O kaya hindi na dapat hinanapan ng kasalanan si Paraon dahil gusto yung palang desisyon niya eh. Di ba? Lahat muna pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng mahal na Panginoon, nay, but O man, who art thou that repliest against God? Sino ka na mag-question sa desisyon ng mahal na Panginoon? Grabe! Amen? Amen? Kung ang bagay na nangyayari sa iyo ay pinagpala ka, pasalamatan mo ang mahal na Panginoon. Amen? Kung sabihin ng taong ngayon na hindi naglilingkod, kaya pala ako hindi lumalapit dahil dinesisyon niya na dito lang ako eh. Amen? Huwag kang magtanong at huwag mong questionin ang desisyon ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga, habang ang kaligtasan ay bukas pa, marami pa ang paparating. Maraming mga masasamang loob pa ang darating. Marami pang dati-rating ngayon nagpe-persecute sa iglesia ng mahal na Panginoon. Ang isang araw makakasama natin sila upang pupurihin, sama-sama natin pasalamatan ang Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, it is not our time, but in His time. Amen? Amen. Sa totoo lang, mula noon, nakakabasa naman na tayo ng Biblia. Nung una natin narinig yung komunyon, nagbasa ng Biblia, akala natin, pinansin ba natin? Hindi naman natin pinansin. Dahil hindi pa yun ang oras ng pagtawag sa iyo ng mahal na Panginoon. Amen? Pero nung dumating ang pagtawag ng mahal na Panginoon, nagkaroon ka ng kanser, nabulag ka, hindi ka makalakad, ikaw ay nagkaroon ng problema, mapapakamatay ka, magugulo ang ulo mo, mababaliw ka. Bakit? Hindi dahil sa hindi ka mahal ng Diyos. Yan ang kanyang kaparaanan para magising ka sa katotohanan na kailangan mo ang Diyos na nagmamahal sa iyo. Malabakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Noon, kinamumuhian natin ang mga experiences natin na ganyan. Amen? Pero ngayon, pinapasalamatan natin. Bakit tayo nagpapatotoo? Dahil sa ating pagkabagok, just to say so. Amen? Dahil sa mga karamdaman na naramdaman natin, hinanap natin ang Diyos. Dahil sa pagtapik sa atin ng mahal na Panginoon, nanumbalik tayo. Amen? Amen? Kaya nga sinasabi niya, huwag mong tatanungin ang mahal na Panginoon. Shall the thing formed say unto him that formed it,
Why hast thou made me this? Bakit mo ginawang ganito? Hindi mo pwedeng questionin ang mahal na Panginoon. Next, hath not the potter power over the clay? Wala bang kapangyarihan ng Diyos? Tayo yung clay, mga minamahal. Amen? Wala bang kapangyarihan kung anong gusto niyang gawin sa'yo? Subukan mo mag-rally sa Mindiola. Amen? Maski na magsisigaw ka doon, kung ano ang desisyon ng Diyos, yun ang mangyayari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Other way of saying, walang karapatan ang mga taong hindi pinagpala, magselos sa mga pinagpala. Amen. Amen. Sa totoo lang, mga minamahal. Hindi mo pwedeng, bakit ang kapatid ko pinagpala? Ako hindi. Hindi mo pwedeng questionin ang mahal na Panginoon. Desisyon na yun. Ang tangi mo lang gawin, sumunod at hintayin ang pagpapala na para sa iyo. Panalangin parating natin na dumating ang araw na yan. Pero kapag ikaw talaga ay hindi dumating yung pagbabalik ng mahal na Panginoon, hindi mo nagawang lumapit sa mahal na Panginoon? Ha? Ano sinasabi ng Biblia? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Oh! Sabi dyan, hath not the potter power over the clay, of same lump making no vessel unto honor, and the other unto dishonor? Next, what if God willing to show His wrath? Ano kung gusto niya pakita ang kanyang galit? Kaya nakita niyo yung ginawa niya kay doon sa unang talatang ating nabasa. Galit niya sa mga Israelita. Ginamit niya si Moses mo minamahal. Magsinsus ka para magalit ako at parusahan ko sila. Grabe! Gusto niya eh. Willing to show His wrath and to make His power known. Grabe, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Subukan mong tulugan ang Diyos na ganyan. Subukan mong i-second for granted ang Diyos na ganyan, na makapangyarihan. Endured with much long suffering the vessels of wrath fitted for destruction. Grabe! Mayroon palang mga taong fitted for destruction, whether we like it or not. Mayroon mga taong fitted for destruction. Talaga nakadesign sila. Paano makikita ang puti kung wala ang itim? Amen. Amen. So, ibig sabihin, mayroon talaga nakadesign, nagagawa ng kasamaan para makita ang kabutihan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gusto sa kabutihan, pumalakpak ng malakas sa Diyos. Pasalamat ka, hindi ka sa kasamaan. Amen? If you are not going to offer extravagant worship sa Diyos na nagmamahal sa iyo, of all people, among all people in this world, isa ka sa pinili ng Diyos. Hindi mo bang magawang pasalamatan ng mahal na Panginoon? Hindi mo ba talaga magawang bigyan ng tamang papuri ang Diyos na nagmamahal sa iyo? Sometimes, ang ginagawa na lang natin ngayon, we worship by lips. Amen? Amen? Ang ilan nga, nananalangin, pero na malakas ang Facebook eh. Grabe. Anong klaseng pagsambayan sa Diyos? Mag-YouTube habang nananalangin. Saan ka nakakita ng ganyan? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Is that the kind of worship ang ibibigay natin sa Diyos? Amen? Yan ba ang tamang pagpupuri na sinasabi, worth the love of God for us? Amen? Mukhang nakakalimutan natin kung sino tayo, mga minamahal. Amen? Nakakalimutan natin yan. Kaya nire-remind tayo ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, kindly, last 3 verses, Mateo 15:18, kindly. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Even praise the Lord. Dito po sa Mateo 15, talatang 18. 8. Ang bayang ito'y iginagalang, ako ng kanilang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ang bayang ito may mga Kristiyano na nagpupuri lang sa Diyos sa labi lang. I love you, Jesus. Amen?
Madalas at napakadaling sabihin, I love you, Jesus. I worship you, Jesus. Yung baka ko kaya, yung anak ko kaya, yung aking food business, wala lugi na. Malayo ang kanilang puso sa mahal na Panginoon. Kaya mas kinanong gawin natin pagpupuri, kumikilos ang banal na presensya, nakatulala lang tayo. Hindi natin maramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat tayo nagpupuri sa labi lang. Nasa naturingang Kristiyano, sa damit lang. Amen? Ang kailangan ng Diyos, ang puso mo na nagpupuri at nagpapasalamat sa Kanya. That despite all people, isa ka sa kinahabagan ng mahal na Panginoon. Amen? Ano kaya mangyari sa atin mga minamahal kung tayo nandun sa kabila? Yung gusto ng Diyos na ikaw ay fitted for destruction. Ano man ang gawin mong pagpapakabait, talagang kung fitted ka dyan, mapapahamak ka talaga. Pero tayo binigyan ng Diyos ng pagkakataon. Pinili tayo among. Di ba? Amen? Many are called, but few are chosen. Isa tayo sa pinili ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi niya, huwag mo akong sambahin, anak, sa labi lang. Huwag mo akong sambahin na parang take it for granted na lang ang ginagawa mong pagpupuri sa akin. Dahil ang pagpupuri na kailangan ko ay pagpupuri ng gagaling sa iyong puso. Pag sinabi mong thank you, nang gagaling sa iyong puso. Kapag sinasabi mong I love you, Jesus, nang gagaling sa iyong puso. Kapag sinabi mong I want to worship you, Lord, with all your might, with all your mind, with all your strength, gusto mong purihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sad to say, kindly, aklat ng Pilipos, last 2 verses. Pilipos 3:17 hanggang 19. Amen. Beloved instrumentalist, please. Amen. Sa aklat ng Filipos, Kapitulo 3, versikulo 17 hanggang 19. Mga kapatid, kayo'y mga kaisang tumulad sa akin at tandaan ninyo ang mga nagsisilakad ng gayon ayon sa halimbawang nakikita ninyo sa akin sapagkat marami ang mga nagsisilakad na siyang madalas na aking sinasabi sa inyo at ngayon sinasabi ko sa inyo na may pag-iyak na sila ang mga kaaway ng krus ni Kristo, na ang kanilang kahihinatnan ay ang kapahamakan, na ang kanilang Diyos ay ang tiyan, at ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahihiyan, na nag-iisip ng mga bagay na ukol sa lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. We have to accept the fact, masakit man sa katotohanan, may mga Kristiyano, mga minamahal. Itaas, kindly. 18. Verse 18. Anong sinasabi ng verse 18? Sapagkat marami ang mga Kristiyano naglilakad na siyang madalas sa akin sinabi, ngayon sinasabi ko sa inyo na may pag-iyak. Grabe. Amen. Bakit kailangan sabihin may pag-iyak? Because really, despite all the love na ipinakita ng Diyos sa kanila, may mga tao pa rin na talagang ang sabi ng talata, sapagkat marami ang nagsilakad na siyang next, na ang kanilang kahinatnan ay ang kapahamakan. Amen? Sabi naman na pastor, isang kaluluwa, kung bayaran ko 1 milyon, gagawin ko. Ganon kaimportante ang bawat kaluluwa. Pero tignan nyo, despite yung kaluluwa, ayaw pa rin niyang sumunod. Kaya sabi ng mga ngaral na malpay nun, ginasabi ko sa inyo na mayroong pag-iyak. Bakit? Despite all the effort, all the love, all na ginagawa malpay nun. May mga Kristiyano talagang gagawa at gagawa papunta sa kapahamakan. Na ang kanilang Diyos ay ang tiyan. Amen. Some people serve God for money. Some people serve God for food. Some people serve God for the personal gain. Amen? Amen? Pero sabi ng talata, mga minamahal, hindi dapat ganon ang pagpupuri natin. Ang pagpupuri natin dapat everything has already been done. Lahat. Kaya nga sabi niya, lahat ng bagay kayang ibigay, mahal na Panginoon, all these things shall be given unto you. Amen? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness.
My God shall supply all your need. God is able to give all. Grabe mga talatang yan, mga minamahal. But still, may mga tao na inuuna pa rin nila ang kanilang tiyan, inuuna nila, ginagawa nila. May nakikita tayo, hawak ang Biblia, just to earn money, just to earn whatever living na mayroon sila. Pero ang sabi ng talata, mapapahamak sila. Amen? Amen? Ang sabi diyan, ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahiyan na nag-iisip ng mga bagay na ukol sa lupa. Tanong mga kapatid, how is our worship? Huwag na natin pag-usapan yung mga nakaraang pagpupuri na meron tayo. Amen? Ngayon, buong araw na ito, mula kanina, naramdaman mo ba ang pagpupuri na tamang para sa Diyos? Amen? Tayo po natin tumayo, mga minamahal. It is again a chance for us to let our God know how extravagant worship we could offer to Him. I cannot come before a righteous holy Lord and offer if the worldly things I do not need and hope He's pleased. for He wants me to give a heart to truly An offering of highest praise, a servant whom the Lord can use. I will not offer anything that cost me nothing. I place before Him nothing less than my very best. If I'm called to sacrifice, it will be worthy of my price. I will not offer anything that cost me nothing. To serve Him is my goal. How could I withhold whatever's mine He's given me? It's not my own, it's His Lord. Whatever He requires, that is my desire. Whatever He may need from me, I'll pay the cost. Praise the Lord. I will not offer anything that cost me nothing. I will for Him nothing less than that my very best. If I come to sacrifice, it will be worthy of my Christ. I will not offer anything that cost me nothing. I will not offer anything. And my very best, if I come to sacrifice, it will be worthy of my price. I will not offer anything that cost me nothing. Tinan niyo mga minamahala. Sabi nung ating kinanta, I will not offer anything that cost me nothing. I'll place before Him nothing less than my very best. Grabe! Amen? Ang sabi niya na, I am called to sacrifice. If I am called to sacrifice, it will be worthy of my Christ. Yung ginawa mong papuri kanina,
is not worthy of our Christ. Yung ginawa mong pagpapasalamat sa buong araw na ito is not worthy of our Christ. Hindi ko nilalahat, pero anong nangyayari mga kapatid? Ginagawa lang natin parang pipitsuging Diyos ang ating sinasamba. Ang sabi niyan, of all the people, pinili tayo ng Diyos. Hindi mo man lang magawang pasalamatan ng seryoso, malapay no. To serve Him is my goal. How can I withhold whenever He's given me? It's not my own, it's His alone. Whatever He requires, that is my desire. Whatever He needs from me, I'll pay the cost. Gain a lot, not over anything that cost me nothing. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. This sacrifice will be worthy. I will not offer anything that cost me nothing. I will not offer anything that cost me nothing. I'll place before Him nothing less. Thank you, Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. I will not offer anything that cost me nothing. Hallelujah. To sacrifice, it will be worthy of my price. I will not offer anything that costs me nothing. Amen. As we talk to our God, habang kinakausap natin ang mahal na Panginoon, let us pray. Sabi ko sa inyo, nandyan lang ang mahal na Panginoon. The Lord is just a prayer away. Hindi malayo ang Diyos. Kaya mo siyang kausapin. Dahil natin dumalangin mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapinis. Madalas kami nakakalimot. Most of the time, we treat you not a special God. Parati kami nakatuon sa problema. Hindi namin nakikita yung mga pagpapalang ibinibigay mo sa amin sa araw-araw. Madalas sumasama ang loob namin. Sinasabi namin, pinabayaan mo na kami, pero kailanman hindi mo kami iniwanan. Turuan mo kami magtiwala sa iyo. Turuan mo kami gumanap ng tamang pagpupurising. Sa panalangin ng aming ginagamit may malibang lista, Well Estrada Almeida. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga panalangin. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Nais nating ilapit sa malapayno na ating mga mahal sa buhay, dalawang kamay itaas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapin sa iyong salita.
Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Waldestrada Almeida, ay po maminaman na manggagawa. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, COVID-19, high blood, kasaut in Jesus' name. Unbelief and doubts, kasaut in Jesus' name. Mga high blood, kasaut, mga stroke, kasaut in Jesus' name. Hallelujah, rayuma, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Lahat ng pagkabagabay sa iglesia, kasaut, in the mighty name of Jesus, mapalulupay-pay. Kasaut in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sign of our faith. Amen. Amen. Tinatanggap na lahat ng ating mapinalain sa mahal na Panginoon. Amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. At punay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, there is Jesus. Thank you so much, there is God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos ang ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. At tayo dadako na po mga minamahal sa bahagi ang ating pong Holy Supper. Amen. Praise the Lord. At ipangunahan po ng ating mga kapatid, ating elder brother na praise the Lord. God bless your beloved elder, beloved brother Joel Ferrer. At habang ipinamamahagi ang piraso ng tinapay at ang katas ng ubas, mga minamahal ko, para sa ating isasagawang banal na hapunan, patuloy tayo mga minamahal ko na makipag-ugnayan sa ating pinakamamahal na Panginoon. We see to it that we're worthy to partake. Tayo karapat dapat sumalo sa isang napakasagradong aktibidad nito. Sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Kapatawan sa'yo ay nakatako, O aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan mo. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y haluin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Sa'yo ay nakatako, O aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y haluin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at gawa
nakamtan ko, o aking Jesus. Di ba't dapat ka Sa kabanalan mo, biyaya ng tawa, napatawaran sa'yo, ay nakamtan ko, o aking Jesus. ay nakamtan ko, o aking Jesus. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sumapit na naman mga minamahal ko ang unang linggo ng bagong buwan upang ating pong idaos ang ating pong banal na hapunan. At nagsabi nga, Holy Supper is a time to remember God's love. Pero hindi lang ito panahon upang alalahanin po natin ang dakilang sakripisyo, ang dakilang pag-ibig naman ng Panginoon. Bagkus, maging daan ito upang alalahanin din naman natin. Siyasatin din naman natin ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Kumusta na? Atin po bang tinutumbasan talaga? Do we reciprocate God's love for us? Yun ang katanungan po sa atin. Madaling sabihin, sabi ng ating mga aral kanina, ipagsigawan man natin mga minamahal, full volume mga minamahal ko ng I love you Jesus. Pero kapag hindi po natin mga minamahal magawang ibigin ng ating mahal na kapatid, sapagkat yun, how do we reciprocate? How do we, mga minamahal ko, hallelujah, give back the love of Jesus for us? Kundi yung mga minamahal ko, ibigin din na naman natin ang ating kapwa. Kapwa mananampalataya. Na hanggat maaari mga minamahal, huwag natin silang saktan. Nagiging superficial. Nagiging pakitang tao. Yun ang right word. Mga minamahal ko, kung ganyan, mga minamahal ko, ang ating pagkaintindi. Sabi ng 1 John chapter 4 verse 10, narito ang pag-ibig, hindi sa tayo umibig sa Diyos, kundi siyang umibig sa atin at sinugo ang kanyang anak na pampalubag loob sa ating mga kasalanan. Sinabi pa mga minamahal ko, hallelujah, ng mga minamahal ko, hallelujah. 1 John chapter 4, mga minamahal ko, hallelujah. Verse 20. Nasa sino mang umiibig sa Diyos, pero napupuot sa kanyang kapwa, siya po'y sinungaling. At ang pag-ibig ng Diyos ay wala sa kanya. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Hindi pwedeng ritualistic. Hindi pwedeng compliance na lamang itong ating pakikisalo. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, the partaking of the body of Christ sa pamamagitan ng ating pong pagkain ng pirasong tinapay at pag-inom ng katas ng ubas na sumisimbolo ng banal na dugo ng mga Panginoon is a communion. Pakikipagniig sa Diyos. Na kapag sinabing communion, mga minamahal ko, there has to be that exchange of feelings and thoughts. At ipinapalagay ang ating sarili sa damdamin at emosyon ng Diyos. Kaya nga sabi, nararamdaman ba natin? Do we feel the nails nang bumaon, mga minamahal ko, ang mga pako na yan sa kamay at paa ng mahal na Panginoon? Do we feel, mga minamahal ko, yung crown of thorns
na isinuot sa Kanya na halos bumaon sa Kanyang utak. Nararamdaman ba natin ang sakit? Yung beatings and weepings na mga Panginoon na Kanyang natanggap sa mga latigo, mga minamahal ko, yung aking tinignan. Kaya pala sumasama ang laman ng mga Panginoon sapagkat meron siyang mga minamahal ko nakatali doon sa latigo, doon sa dulo. Meron palang lead balls, rough, mga minamahal ko, 2, 3 doon sa dulo na kapag ka ipinalo ay lalong mas mabigat at sumasama ang laman ng kanyang nilalatigo, ng kanilang nilalatigo. Do we feel that? More so, mga minamahal ko, yung emotional hurt ng Panginoon nang siya'y tuyain habang siya'y nakabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah. Tumbasan. Kaya ba natin mga minamahal ko, hallelujah? Suklian ang pag-ibig na ito ng Panginoon na ipinakita sa atin. Ang daling sabihin nga. You can tell the whole world that you love Jesus, pero kapag ka sinasaktan mo ang iyong kapwa, binibigyan mo ng sama ng loob, walang paggalang, mga minamahal ko. Where is that love of Jesus in you? Sayang. Sayang mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong mga pagtawag sa Kanya. Pwede natin yan magawa. Kaya sinasabi mga minamahal ko, hallelujah, we feel the pain of Jesus. Yung Kanyang extravagant love, mga minamahal ko, display, showed to us. Tayo rin naman. Nakalaan mga minamahal ko magpakita ng ganyang klaseng extravagant love, mga minamahal ko. Nakakalimutan natin parati. 1 John, kakambal ng John 3:16. 1 John chapter 3 verse 16. Ialay ang ating pong mga buhay para sa ating pong mga minamahal mga kapatid. Ganyan mga minamahal ko, pwede nating tumbasan ang pag-ibig ng Diyos. Kaya manalangin tayo. Manalangin tayo sa hapong ito. Nagawin tayong karapat-dapat ng mga Panginoon, sumalo. Mga minamahal. Minsan mahirap magpatawad. Pero ito ang hinihingi ng mga Panginoon sa atin. What is love without forgiveness? Ano ang pag-ibig ng walang kapatawaran? Magkasama. And we charge it to the cross. Kagaya ng mahal ng Panginoon. Binayaran na. Kinamatayan na ng mahal ng Panginoon. Ang mga minamahal ko, hallelujah, mga kasalanan po natin. Kaya nga, we look into Jesus. Parati, mga minamahal ko, hallelujah. Pagdating sa kasakdalan, mga minamahal, sapagkat tao lamang tayo. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, manalangin tayo. Gawin tayong karapat dapat ang mga Panginoon sumalo sa banal na hapunan ito. Huwag nawang alalahanin ng mga Panginoon. Burahin naman ng mga Panginoon ang ating mga pagsalaksa. Hallelujah. Gawin tayo, mga minamahal ko, hallelujah, righteous in His sight. Let us all pray. Dahilang Diyos sa baba ng mga pangyarihan sa lahat, mga Panginoon. Alisin mo po anumang galit, anumang tampo, anumang kapaitan sa aming po mga puso. Matuto kaming umibig, mga Panginoon, hallelujah. Matuto kaming magpatawad sa aming kapwa. Sapagkat yun ang ninanais mo. Yun ang hinahanap mo, mga Panginoon, para sa akin. Tumbasan ang iyong extravagant love at the cross of Calvary. Mga Panginoon, sa paggalat ng panalangin na iminamahal magulang sa iyo,
In Jesus' name we pray. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, hindi po pa kayo pwedeng sumalo sa banal na hapunan ito sapagkat ito'y sagradong bagay. Pero kung kayo po'y nangangako na pagkatapos po ng banal na gawain, kayo po'y magpapabautismo sa banal na pangalan natin po pinakamamalang Panginoon, then you can join in this Holy Supper. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At inabang ihanda mga minamahal ko, hallelujah. Ang piraso ng tinapay, ang nagkatas ng ubas, mga minamahal ko, hallelujah. Sinabi po rito mga minamahal ko sa 1 Corinthians, chapter 11, verses 23 and 24. For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which He was betrayed, took bread. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, ng Panginoong Yesus ng gabing siya'y ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. Eat this bread in remembrance of me. Kainin po natin ang piraso ng tinapay. Dito po sa versikulo 25. At gayon din naman, hinawakan ng sarong. Pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito ay siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pag-aalala sa akin. Drink this in remembrance of me. Hallelujah, hallelujah. Nagtatanong kung bakit ganun lamang ang pagsisikap kung ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Di nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagsisikap kong kalugdan mo ang Diyos, ginagawa. nasagana ko umibig sa akin. Sa kanila, Sa akin, sa ating lahat. isay ko ang dakila. Ang Diyos na itang magpatawa. Na pagkaman, ikaw ang Hallelujah. Diyos. Pinili mo maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo. Nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang na mga lataya, bumbog at tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, pinaliburan, tinuraan ang iyong mukha. Hinako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Sa
dapat ay para sa akin sana. Hindi magbilang ang mga natin, bubog na tinanggap mo. Sa bawat sigaret mo'y tumali ang panagong dugo. Pinalimura at dinaraan ang iyong Inaako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Inaako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos na ating pong maluwalhating na daos ating pong banal na hapunan. At naway naging purposeful at meaningful yung ating pong ginawang pakikipagsalo. Amen? Amen? Hindi lamang mere compliance, hindi lamang ritualistic, mga minamahal ko. Yung ritual, mga minamahal ko na walang emosyon. Amen? Lahat ng nakaunawa, mga minamahal ko sa tunay na kahulugan ng Holy Supper ng banal na hapunan, magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At tayo po'y darako sa ating po mga regular announcement. Pero meron tayong mga bisitang na-welcome kanina. Kung hindi pa po sila nakakatanggap, mga minamahal ko, kindly po sa ating mga beloved choirs, paki-assist po yung ating po mga minamahal na mabaguhan upang sila po'y formal na makatanggap sa ating pong pinakamamahal ng Panginoon. Nasa na po yung ating pong dalawang baguhan na ating pong na-welcome kanina? Amen. Sila po ba'y nakatanggap na? Hindi pa, hindi pa. Atin po silang patayuin. Mga minamahal ko kung hindi pa po sila nakatanggap. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag po tayong mahiya, mga minamahal ko sa mga beloved newcomers. Hindi po panibagong reliyon ang inyong pong tatanggapin, kundi ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus mismo. Amen? Ang pinakamahalaga po, mga minamahal ko, sa ating mga minamahal na baguhan ay hindi po relihiyon, kundi yung relasyon po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yan po, mga minamahal ko, ang magbibigay po sa atin ng kaligtasan. Kaya dyan na lamang po sa inyong kinatatayuan. Amen? At yung pong nasa bandang dulo, mga minamahal ko, hallelujah, pagtabihin na pa lang po natin sila dito para mas formal po, mga minamahal ko, ang kanila pong pagtanggap. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Para sa ating pong minamahal na mga baguhan. May 4 pong reglamento ang kaligtasan. Unang-una po ay pananampalataya at inyo pong pagtugon sa panawagan ng mga Panginoon upang tanggapin siya. Yan po ay senyalis ng inyo pong pananampalataya na kayo po, hallelujah, ay naniniwala at sumasampalataya sa kapangyarihan ng mga Panginoon. Amen? At ang pangalawa po ay pagsisisi. Makadiyos na pagsisisi, mga minamahal, godly repentance, na kayo po ay mangangako sa mga Panginoon ng inyo pong mga kasalanan, mga minamahal ko, hallelujah, yung inyo pong makasalanang pamumuhay ay tuluyan nyo ng tatalikdan, yung sinful living ay wala pong tuwang, mga minamahal ko, hallelujah, sa kaharian na pong pinakamamahal na Panginoon. At huwag po kayong mag-alala sapagkat tutulungan kayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung kanyang Santong Espiritu will give you power to resist, mga minamahal ko, yung mga evil works, yung mga gawa ng kaaway, gawa ni Satan, mga minamahal ko sa inyong pong buhay, na kayo po ay sunod-sunuran na gumawa ng kasalanan. Kapag kayo pong tinanggap ang mahal na Panginoon, lumuklok ang kanyang Santong Espiritu sa inyo, magkakaroon kayo ng kapangyarihan upang tanggihan. Resist, mga minamahal ko, hallelujah, yung mga paggawa, mga minamahal ko, ng kasalanan, ng kasamaan. At ang pangatlo po, mga minamahal ko, ay bautismo
sa banal na sa tubig, sa banal na pangalan natin po pinakamama ng Panginoon, meron po tayong tinatawag na water baptism na symbolical. Ilulubog po ang inyo pong katawan, ang minamahal ko, hallelujah. At wag po kayong mag-alala sapagkat meron pong baptismal robes na available dyan para hindi po mabasa ang inyo pong mga damit. At sabi nga mga minamahal, kapag kayo po inalubog sa tubig, kasama mga minamahal ko, hallelujah, na maiiwan doon sa tubig ang inyong datihang pagkatao. Aahon kayong bagong nilalang kay Kristo. Palakpakan po natin po pinakamamahal ng Panginoon. At ang panghuling reglamento, ang bautismo sa Espiritu Santo na ating po pinakamamahal ng Panginoon. Sa inyo pong patuloy na pagdalo, hindi lamang po sa ngayon. Amen? Hindi patuloy kayong lumalo, sumama sa mga nagbunga sa inyo para inyo pong matanggap ang bautismo ng Santong Espiritu sa inyo pong buhay. Yung mga